nagsa-search ako ng mga pwede nating i-draft dahil malapit na yung draft day natin. Napansin ko, loko-loko rin pala yung mga tao dito sa Yahoo Fantasy, no? May mga nag-draft ng 6 round pataas pero pili ko hindi deserve. At for example, ito si Porzingis, round 4 siya, no? Average niya 4.9. Nagtataka ako, maraming mas deserve sa kanya. So, ang dami actually, no? Nagsa-search tayo. Ikaw ba, napansin mo rin ba yun? Na feeling mo mas madaming deserving kaysa sa kanila? Oo, pre. Agree ako dyan, pare. And surprisingly, pre, siguro hindi sa grupo natin, ha, pero in general, maraming mas nasisilaw sa pangalan. I mean, nadadala ng pangalan yung decision nila. Hindi sila tumitingin sa stats, hindi tumitingin sa, alam mo yun, sa kahinat na ng team nila. Dahil itong pangalan na to, mas kilala kaysa dito, mas pipiliin nila yun. And isang example yan si Porzingis. Don't get me wrong, ha, okay si Porzingis, na-injure lang palagi. So, basta kung healthy yan, kahit round 3, kukunin ka round 4. Pero dahil lagi na-jeopardize ang kanyang health, kaya para sa atin, pare, mas mababa dapat si Porzingis. Oh. Dadagdagan mo pa, no? Siyempre, may bias ka rin na gusto mo, yung player na kukunin mo, nasa favorite team mo. Yan yung mga biases natin, eh. Kaya wala ko nga pansin doon sa mga medyo may hinang team. Na feeling ko, dapat nga mas pinaprioritize yung may hinang team na may mga gandang stats kasi walang kaagaw, eh. Okay? Tama, pare. Di ba? Yung di ko ma-gets din. Maybe because siguro bago pa lang din sila sa fantasy. Kaya nandito tayo, no? Para i-guide sila. At nandito na pala sila. Ayan, no? Hi guys. Baka matutunan kayo. Ayan. Once again, I'm Jan, a.k.a. Soral. At ako pa mga sir, si Mike Ramon. And welcome to The Bench Warmers! Ayan. So, tira natin, no? Sa tingin mo, sino dapat no, na-draft nila ng mas maaga na dapat hindi dito sa round 6, round 7, round 8, so on and so forth? Number 1 para sa akin, surprisingly, na nasa 7.4. Isa na nga lang, parang mas mataas sa akin, eh. Sasabihin ko sana si Jalen Bronson, pero para sa akin, mas kukuhanin ko to, si Mo Bamba, na ang average pick ay nasa 9.2. Pero kung 6 round, kukunin ko na kagad to. Layo, di ba, pare? Layo, super hugot yan. Mo Bamba, 9.2. Ooh. Ako, average pick nito is si 8.3. 8.3 siya sa Detroit Pistons, si Saddiq Bey. Okay? Medyo pangit kasi yung ginawa niya last season. Siguro, jiving pa siya kung ano yung role niya as a rebounder, as a si Cade Cunningham. Pero pili ko sa chemistry-wise, no, pa nag-click yan, Saddiq Bey will be a good source of 3 points kasi. Ang ganda ng rookie year niyan, eh. Tataka lang ako bakit ano nangyari sa kanya. So yan, medyo late to para sa akin si Saddiq Bey. So isa to sa mga iniispatan ko, mga baka early rounds kunin ko. Yan, si Saddiq Bey. Actually, good point yan si Saddiq Bey. Parang kang may body healed na may rebound. Parang ganun yun. Parang ganun. Siguro kasi last season, medyo lito sila kung saan siya ilalagay, kung sa 3 ba o sa 4. Kaya, alam mo, medyo nangangapa pa. Pero I agree, pare. Dapat mas mataas na si Saddiq Bey. Sino pa? Spot pa tayo para makatulog tayo. Sa akin, pare, eto. Kung hindi keeper, kasi may mga keeper league, eh. So, dalawa to. Jalen Green at saka Franz Wagner. Malayo ba yun? 7.4. Si Franz Wagner, 8.6. Grabe. Ang average draft pick. So, para sa akin, medyo malalim yun. Dapat yun, makukuha na ng 6 round yan. So, ayun para sa akin. Kung hindi keeper, pero kung keeper, wala, iyak na lang kayo kasi wala. Bibitawan yan. Yan bibitawan for sure. Ito, syempre may bias ako dito. Isa sa mga players sa favorite team ko. Nasa 7.3 siya, eh. Nagtataka ako. Si Andrew Wiggins, pre. So, nagbigay na siya ng statement. Di nyo ba alam, no? Siya yung number 2 player, sa totoo lang, nung playoffs. Nagbigay na siya statement na balak niya maging defensive player of the year. Pag nagbigay ka ng statement na ganyan, usually, tutupadin mo, diba? So, feeling ko, magbe-breakout to si Andrew Wiggins at saka syempre, ano siya ngayon, eh. Ang tawag doon, yung salary negotiation na siya, eh. Last contract niya na, eh. So, dapat niyang galingan kung gusto niya ng money. Yan. Kaya, na-expect ko yan, si Andrew Wiggins din. Papakitang gilas yan.
So, isa pa, para Okay. meron pa sila idea, pre. Eto pare, last ko na to. Last magic hugot. New York Boys. Si Jalen Bronson at saka si RJ Barrett. Si Jalen Bronson, 7.4. Si RJ Barrett, 8.3. Ang layo. Hindi, Ang layo. kung hindi nyo binabantayan yung fantasy neto last season, naghalimaw to si RJ Barrett. Tapos 8.3, so masyadong malalim yun para kay RJ Barrett. Tapos Jalen Brunson. Kung Hoy. Jalen Brunson to na playoffs na ang performance, malamang Layo. pumatak to pagdating sa New York. Tapos I doubt na, alam mo yun, si Julius Randle, baka pagpahingayin nila, i-load management nila. Hindi na talaga nila gusto si Julius Randle. So, yan. Jalen Bronson tsaka si RJ Barrett, New York Boys. Actually, Brad, nagulat ako dun, no, na medyo ang layo nila New York Boys. So, dapat yung ititinay nyo kasi medyo wala namang kaagaw sa minutes. Speaking of feeling ko, no, walang kaagaw. Isa pa to. Ayan, si 7.5, no? Sa Portland, si Jeremy Grant. Okay. Ayan, natataka rin ako. Porket ba hindi sikat, no? At ako lang, pili ko magiging number 2 guy siya doon sa Portland, no? Next to Dame Lillard. So, ayun ang mga para sa akin na pinipunteriya, no, sa fantasy. Number 2, number 3, or specialty. Okay, number 1, makukuha nyo na yan sa early rounds eh. Yan ang titinan dapat number 2, number 3, specialty. Other than that, ano na yan, free agent or reserve na lang pag may na-injured. Tama, Okay, tama, so tama. kaya dapat din nyo na palagpasin yan sa round 6, di ba? May katandem yan pare, si Jeremy Grant na isa pa rin na nasa malalim. Anthony Simons, 9.6. So pwede siyang number 3 guy Pwede number 3 guy, pwedeng specialty gaya ng sinasabi mo. Pero 9.6 pare, 9 Layo, round layo ni bago Swing. makukuha si Anthony Simons. So, alam yan, magandang hugot din yan. Mukha. Sa mga nanonood dito, mga naka-radar na sila, Brad. Lalo kay Anthony Simons. Naku, nangangati. Maganda yan pare. Yung strategy ko sa mga paparating ko na draft, nasabi ko na dito. So, malamang maunahan na ako sa mga player. Pero, alam yun, magandang game kasi ito eh. Ito mas maganda dyan, Brad. I-upload natin tong video pagkatapos ng draft natin sa liga natin. Sige. Sorry, guys. Yeah, pero tali natin sila kung meron pa ba sila, no, na mga na-miss out natin, no? Sana i-comment nyo. Okay, then tinan namin ni Mike kung ano yung palagay namin dyan sa mga pinagko-comment nyo dyan, no? Sana walang maglagay dyan ng Mark Kagiwa or mga ganun, na please lang. Okay? Ang mga favorite player, syempre, mga, ang tawag dito, mga Patrick Beverly, ganyan. Patrick. Mga favorite player yung mga yan. Mga favorite player nila, grabe. No? Ayan. So, yan. Comment kayo and huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Once again, I'm John, A.K. Soral. At ako po mga sir, si Mike Ramon. And good Pabaliktad. Ano ba yun? Night. reverse night. Yun sa'yo. Ayun sa akin, no, yung tipong pag inaantok yan eh. May unan dito.